Jogging tayo ngayon, guys. Ayan. Wala siya, guys. Good morning! Good morning, day 3. Yan guys, isdang sariwa. Ano yan? Yan. Yan, galunggong maliit. Ayan. Ayan, humihinga pa ang tilapia. Humihinga pa siya. Humihinga pa. Ayan, naka-smile pa si tilapia. Smile siya. Pusit. Pusit naman. Pusit. Tahong. Yan, natutuwa ako sa tilapia naka-smile. Oh. Paru-paru pin. Paru-paru pin. Yan, hipon, sariwang bangus. Ang tinda ni Tata yan, oh. Oh. Yan. Sariwang sariwan. Nakabuging. Hindi ito, oh. Yan. Yan daw po guys, ano, turo mo nga. Ito, buging. Buging. Ang haba ng ano niya. Oh. Yan. Yan. Ooh. Ay, alika na. Parang sword fish. Sariwa yan guys, oh, from Bacoor. Bacoor. Ano isda to, kuya? Talapito. Talakitok yan, laki-laki. May tigilis yan, ma'am. Isang piraso. Yan, yung tinda nila guys. Oh. Octopus. Nag kayo ng vlog ha. Yan ang mga isda dito sa gilid namin. Ayan si kuya, oh. Maya-maya to kuya, no? Ah. Daming isda. Thank you. Yan guys, ang aming ano, ang gilid ng aming kalsada going to our subdivision. Okay, bye! Yan guys, papunta tayo.
sariwang talong. Mais, mangga, patas, carrots. Stock. Sabi, guys, so banana, napaka-convenient. Motorbike lang siya. Bicycle lang siya, guys. Yan, preskong banana. Okay, guys, so hi. Ano nang napamili niyo, ma'am? So now, guys, we are going in. Nakakatuwa, guys, kasi ginunang ko isa-isa yung mga yung mga isda, ang sasariwa ng isda. Dito na tayo sa oh, so nice, cute and cute. Good morning, ayun, tumakbo siya, natakot sa akin, guys. My God. Maaga kami nakatapos, guys. Where's our store? Ang ating tindahan, guys. Ang ating tindahan. Yan ang ating tindahan, guys. Mag-o-open na si Madam. Madam Kasari. Mag-o-open na siya. Opening